Pagkabatiin mga Parisiyo na nakapamilo ni Jesus ang mga Saduseyo, nagkatiro-tira o kapagsari na iya, may usaha ira na pinitaan na iya. Magtulog do, anong ang gilapui na sugo nila ang trabaho. Nasiling Jesus, igumaon mo ang iyong na Diyos, abukos na kasing-kasing, abukos na kalag, o abukos mo kahuna-huna. Amin ang gilapui kung siyahan na sugo. Ang kaluha, alagi-agi hunit, igumaon mo ang iyong ikasitaw, sugad na iyong gawa. Ilan ni kaluha ng mga sugo, nasalig ang bukos na walabo, kung sugad man ang mga panalagna. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Damo ito mga pulisiya, damo ito mga balak. Kung usahay pa ko, ipagtuman, dali gani conflicting, dili na nakakaturugma. Baga tuko, baga dili. Ano ito talaga? Lahat masubir, special law, kung adiga ba. Tayo. Namun makakaroon. At ang nagpapakaroon kasi dyan si Pagbulo. Iba kung wala ko, ano ito masubir. Kung may special law, saan ito masubir. Tataya yung prioridad. Unless, dili kontra itong konstitusyon ng aton batakan balako. Tinuod, may mga polisiya, may mga balako. Okay na pagkala ng kung ano ba may alaman. May mga balako, may mga polisiya, tumukian. Kaya tao, wala pa ni Baro, hindi pagpakita, hindi na niya buha. Law is the minimum of life. Law is the minimum of life. Kaya kung ada ang pag-iugma, hindi na punta kinagalan natin, wala ko. Kaya ang tinuod niya malaro, amo na ang luma. The real law is not. Kaya ginibasa ng Ebanghelyo San Mateo, Kapitulo 22, versikulo 34, neta 40. Diingin sa rin ang Isus ang pag-ihalahan mga Saduseyo. Ano po nang ginagawin nga balahon? Ano po na po ikasubo nila ang mga kalabra sa Kristo? Siya na, igumaon mo ang Ginoong Diyos sa mga kasing-kasing, abukos mo kagat, o abukos mo kahuna-huna. Amin kita po kung siya na sugo sa ringgit. Ika naman kalagi-lagi ini, igugmaon mo ang iyong sa tao, sugad na iyong gahaw. So it is love. The two sides of the coin in love is the love of God and the love of neighbor. Pinigagugma ang Diyos na nula si tao, kung sugalit ng tinula ng wala, kamo ito, pag-igugma. Dahil sa katapusan ni Kristo, didahinin ang mga sugo na sali ang bukos na malahot o sugarman ang mga mandarana. Nasali, pinigagugma. Ang gugma ng Diyos, walang gugma ang ikasitao. Kung ikaw mo nakita ng pag-igugma, hindi na pinagdadaan ng pulisiya, hindi na pinagdadaan ng barako.
but we have not learned how to love to the fullest. Sa Redman, sining ko pa, ito ba tawag ko? Gumagula. Nagkakamayan na konflik na tagsa-tagsa, kemudian itu mewarai berdua. Nagkakamayan na konflik at traffic rules, kemudian traffic itu, kemudian mewarai ini pagdagan may kumanta sa tagsa. It's only love boys. It's all boys because we have not been loving. Kewarai ini umay na ang tagsa-tagsa. Baik berlalu, kebas kita baru itu pagi. Kedua, amigo menato sa Diyos kawal, usala, kung wala ang galing na Bible, nga mo yuma, anak ko ikasita. Yung ka na, separate the two. Ang masik, nasali ini, ngayon tidak yuma, ang yuma Diyos, o ang yuma, ang ikasita. Di kita bawa, diberi hukuman sa Diyos, kundi kita bawa dari yuma, itulah bagi kesukaan. Karena lebih important bagi para kahatunnya menghidupkan dan mengingatui kemajuan. Yang marah mengatakan dan apa yang kita tahu, kumpul pusna di rumah sendiri.